Ang mga niluto ko sa restaurant, iba sa bahay. Ang pagluluto, dapat simple lang. Dapat masarap. Dapat may buhay. At syempre, dapat masaya. Freestyle is what I call my way of cooking. Inspiration ko sa dish na lulutuin ko mamaya is nanggaling sa Bangkok, Thailand. Kumain kasi kami nung dad ko kasama yung best friend niya sa isang restaurant doon ng Piri Piri Chicken. Sobrang sarap talaga, hindi ko makalimutan yung lasa. And then the night before that, galing kami sa ano nun eh, sa sikat na place doon. Ang tawag sa kanya Patpong. Basically gimmickan siya. And then grabe talaga, first time kong gumimik kasama daddy ko. And then kaibang klase ng entertainment. Exotic, may pagka-weird. Pero kahit ganun, masaya pa rin. And then, which is, after nung night na yun, kinabukasan, yun nga, kumain kami ng piri-piri chicken. Which is, after nung hangover namin, which is, napakasarap talaga ng pagkakain namin. Kasi nice and sexy dish. Kumbaga, matatawag ko yung piri-piri chicken. So, since ngayon, nandito tayo sa bahay ng classmate ko. Galing sila kagabi sa Global City, gumimik sila. Girls Night Out. Which, nagkaroon sila ng nice and sexy night kagabi. So, ngayon, pagluluto ko sila ng nice and sexy dish na talagang magugustuhan nila. So, anong lulutuin mo? Ang lulutuin ko ngayon, basically, is Portuguese-inspired na dish. Which is yung piri-piri chicken na version ko. Sasamahan ko siya ng smashed sweet potatoes and a refreshing meat and pea yogurt. So, pupunta na tayo sa market. Chopping board, ready na yung wet cloth underneath. We have the chicken here, all thighs, and then we have the sweet potatoes, the lemon, the chili, all the herbs are here, coriander, parsley, and the sweet bell peppers here, and we have the hot griddle pan here and boiling water. So first off, magsimula tayo sa chicken. So ang chicken, kailangan huwag nyo siyang ilalagay sa chopping board na pinagchachapan nyo ng mga gulay. Kailangan gagamit kayo ng ibang chopping board. Okay. So ang unang gagawin natin sa chicken na to is i-square natin siya. Ibig sabihin, para mapabilis yung luto niya, i-square natin sa likod. Kumbaga, skin side down and then gagaya na lang natin siya ng ganito. Okay? Lahat yan. So, magsisimula na tayo magluto. I have the griddle pan sa likod for the chicken. Yun yung magbibigay ng char mark doon sa chicken and matinding flavor sa palibot. Isisison natin siya ng salt, ng pepper, ng thyme. Kung wala kang thyme, pwede kang gumamit ng bay leaf, pwede kang gumamit ng rosemary, or kahit anong herbs na gusto mo. Sa chicken, ang sauce natin dyan is one of the very famous na sauce sa Portugal. Ang tawag dito is Piri Piri Sauce. So, na-derive yung pangalan ng sauce na ito dito sa mga bad boys na to. Piri Piri Chilies. Tawag yan sa Portuguese. Pero pag sa Pilipinas, ang tawag dito is Siling Labuyo. Pag pumunta naman ng ibang parts ng Asia like Singapore and Malaysia, Indonesia, ang tawag dito, Chili Padi.
Okay. Pero kahit anong tawag mo, okay lang yan. Same pa rin yung magiging lasa. Okay. So, pwede rin kayo gumamit ng iba't ibang mix bukod sa chicken. Kahit anong gusto nyo, pwedeng lamb, pwedeng beef, pwedeng pork chop, or kahit anong gusto nyo. So, meron din tayo dito ang smashed sweet potatoes, yung next sa chicken. Lalagyan natin siya siyempre ng butter para medyo may creamy, salt, pepper, and little bit of olive oil, and lemon juice, and some parsley, basil, and coriander. So, ang last na ipiprepare ko na dish is yung refreshing na mint and green peas yogurt na magbabalance ng heat ng piri-piri chicken. So, una na lang gagawin is lalagay natin yung chicken dito sa board. Isa-isa. Okay? And then, lalagay natin ng salt. Always remember, kapag magsi-season kayo, don't try to season na mababa. Kasi mapupunta lang yung salt sa isang side. When you do this, on a height, equally distributed yung seasoning. And then, you have the pepper, a good pinch of pepper. Okay? And then, after the pepper, you have the thyme. So, always sprinkle from a height para equally distributed. So, yan, thyme. Okay. After the thyme, babalik tayo natin chicken. So, yun, isa-isa natin isparan to para yung cooking time niya mas mabilis. Okay? And then after natin mag-score to, lalagyan natin syempre na salt, good pinch, another pinch from a height, and then pepper. So pepper, meron yung chicken, and then yung thyme. So itong thyme na to, ang ginagawa niya, it will give the chicken a very good smell, fragrance, and yung aroma niya is parang maging fresh. Okay. And then after that, itap-tap lang natin chicken para yung seasoning mag-penetrate dun sa laman ng chicken. So after the seasoning is done, ilalagay na natin siya sa griddle pan and mag-start na yung flavor. Okay. So yan, lalagay natin skin side down, una-una. So yun ang dapat nyong maririnig, yung sear niya. Para maganda yung magiging skin. Okay, skin side down, one by one. The third one. Fourth, and the fifth one. Okay. As you can see, wala akong nilagay na kahit anong fats. Oil or butter, wala akong nilagay. Kasi yung natural fats ng chicken, yun na yung magre-render dun sa griddle pan, and at yun yung magsisilbing oil niya. Itong chicken na nilagay natin dito, magkakaroon siya ng grill marks na napakaganda. Of course, with the presentation, and of course, yung flavor na mamumuko doon is grabe, magugustuhan nyo. Sobrang sarap talaga. And every 2 minutes, ibabalik na rin natin yan para ma-monitor natin yung pagka-golden brown and pagka-crispy ng skin niya. Na lahat na tayo gusto ng crispy skin. So mag-move on na tayo ngayon dito sa piri-piri sauce. So to start off with the sauce, kailangan natin na 1 red onion. So ang gagawin natin dito is tatanggalin natin yung parehong ends. Kaya kasi pagkatanggal natin ng parehong ends, ka-cut natin sa gitna. And babalatan natin. Okay. And then, tatapon natin itong mga balat sa trash can. Okay. So, tatanggalin lang natin pag mayroong nulli bits or ugly bits dyan. And then, eto, ito-chop ko. Walang right or wrong dito. Kahit anong chop na gusto mo, kahit roughly chop, pwedeng-pwede. Kasi, tutulungan lang naman natin yung blender sa trabaho niya. Okay? Pag nilagay mo kasi siya ng buo, ang tendency, hindi siya masyadong magliquidize or magbe-blend dun sa sauce. Pwede mo rin siyang i-dice kung gusto mo. Nasa iyo yun. Okay? Katulad nito. Okay? So, onion goes in. Next tayo dun sa star ng dish, sa chilies. Mag-start tayo sa dalawang chilies. And then, all in na. Yung flesh nandyan, yung seeds nandyan, hindi na natin natanggal yung seeds, okay? Ipa-finalize na natin, or finalize chop. Okay? Para lumabas yung pina-flavor na, since magli-liquidize naman siya dun sa sauce. Ilalagay na natin sa blender. So, chili goes in. The next one, is, of course, is the coriander. So, ito ang coriander natin. Hindi mo na kailangan mag-aksaya ng oras para isa-isahin na
bitasin to. Isang trip mo lang, pwede mo na siyang ilagay dyan. Okay? And kailangan yung stocks niya isama din natin. Kasi yung flavor ng mga stocks is napakaganda. Nandiyan yung pinamalinding flavor, hindi na, hindi sa leaves, kundi na sa stocks. Kasi when the nutrients go, goes up to the leaves, yung stocks niya mas flavorful. Okay? Lagay natin dyan. So ito, meron tayong coriander doon with the leaves and the stalks. And ang sunod doon, yung paprika natin, lalagyan natin ng about 1.5 tablespoon. And then, we're gonna add some parsley. Okay, sa parsley, same thing with the coriander. Tatanggalin lang natin yung pinaka-woody na part ng parsley. And then, we will roll it like a cigar para mas madali siyang i-chop. Okay. So, chop lang natin to. There's no right or wrong sa mag-chop na to. Kasi everything will be liquidized in this blender. Mag-mix up yung lahat. And of course, huwag natin kakalimutan yung seasoning. With a good pinch of salt, with a good pinch of pepper. Okay. So, all thing clear up lang dito sa burn natin kasi medyo maala. Ako lang sa basura. And ang next natin is yung lemon. Okay, so sa lemon na to, ang una natin gagawin is ipipeel natin yung skin. Okay. So ang kukunin natin sa skin na to is yung yellow part lang. Tatanggalin natin itong white part. Okay? Siguro mga dalawang peel lang. Then after that, tatanggalin na natin yung white part. Okay? So yan. Tinatanggal ko na ngayon yung white part na bitter yung taste. And the only thing left is yung yellow part na magbibigay ng fragrance and lemony kind of flavor dun sa sauce natin. And of course, iba rin yung flavor ng juice niya. Tatanggalin lang natin yung pangalawang peel. So, ang natira yung bilang ulit. And of course, yung lemon juice. Before you squeeze the lemon, kailangan bigyan nyo siya ng weight para mas madali siyang squeeze dun sa blender. Okay? So after that, makikita nyo, medyo nag-juice yung balat. Cut natin sa half and then ilagay natin yung juice dito sa sauce. Okay. So makikita mo, yung lemon juice pumunta dun na wala kasamang seeds. Ginamit ko yung kamay ko as strainer or sieve. Hindi na kailangan strainer or sieve, okay? So, kailangan natin 1 lemon juice. So, yung other half pa. Tapo natin. And konti tunas. And lalagyan natin ng konti water. Siguro mga 1/4 cup. Okay? And then, huwag natin kakalimutan yung olive oil. Para lang ma-mix up yung sauce all together. And syempre, yung pagka-olive oil niya, yung pagka-olive flavor niya, mabigyan din siya ng flavor. Okay? And then, meron tayong Worcestershire sauce. Siguro a few drips, mga 5 drips. Yan, Worcestershire sauce. Ang binibigay ng Worcestershire sauce is kinda, nabulol ako dun sa Worcestershire. Pero yeah, marami tao nabubulol dyan. And ang nabibigay niya pa ng flavor para dun sa sauce is yung sweetness and a little bit of sourness. So after nitong Worcestershire sauce na to, ang ilalagay pa natin dito is a bunch of basil. Okay? Okay, so basil goes in, ano pa ba? Yun, garlic. So sa garlic, lalagay natin siya ng 4 na cloves. Dito sa garlic, walang rule. Kahit anong gusto mong gawin, pwede mong gawin. Una-una akong gagawin para lang makita nyo, maraming process sa pagdidil sa garlic. Una-una, i-press nyo sa ganyan, pwede mong ganun. And then, tanggalin mo yung skin. And then after nyan, pwede mo siya i-treat like a small onion. Okay? Cut in half, lengthwise, and then chop it fine. Okay? And then, sama na natin lahat yan. And natin, ilalagay na natin dito sa blender. Okay. Ano pa bang ibang ilalagay natin? Ayan. Itong ating lime. So, ito para lang mag-contrast yung acidity na magkaibang flavor ng lime tsaka lemon. Add natin itong lime na ito. Okay. Lime juice goes in.
half lang ilalagay natin para hint lang. So yun na. Lalagay na natin siya doon sa blender. So the blender set. Later ko na siya ipapulse para mag-mix. And then, titignan na natin itong chicken. Mabalik na rin ko lang, one by one. Okay. Nicely golden. Second one, the third one, and then yan. So yan, makikita niyo siya. Golden na yung skin niya. So it means maganda yung pagkaka sear natin sa kanya. And then, mag-move on tayo ngayon sa ating smashed sweet potato. So ito, magsimula na tayo sa paggawa ng ating smashed sweet potatoes. So bibili lang tayo ng mga maganda. About 4 pieces. Una-una, pupunasan natin yung pork natin para malinis. And then, syempre yung knife. Inangat lang natin ang vegetable. Tatanggalin natin yung mga pangit na bits. Katulad ng mga itim na bits. Pero, the skin, totally, iwan natin siya. But you know what? Lahat ng, halos lahat, karamihan ng percentage ng nutrients ng sweet potatoes is nasa skin. So, bakit mo babalatan, di ba? Okay. And, syempre, nagbibigay rin siya ng earthy flavor dun sa dish natin. So, cut lang natin ng ganito. Cross cut lang natin. Okay? Pwede rin malaking chunks. So, bahala. So, tatanggalin mo ulit yung mga pangit na bits. Yung mga itim-itim. And then, cut in half. Then, pwede natin cut ng chunks. As long as lahat uniform yung sizes. Para pareho silang maluto at the same time. Okay. Ayaw naman natin ng sweet